Sinong mauna? Dali! Go, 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 go! Go, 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 go! Go, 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 go! Doon ka na lang sa loob. 30 lang. Doon ka may break. Ikot lang naman yan doon. Ikot. Hindi naman marami mo makita mo agad yung dolphin doon. Ayan yan, bumalik na. O yun, bumalik na oh. Minsan yung dolphin hindi lumabas. Ahiya. Ang bayad mo, hindi pala lumabas. Pero at least, di ba, may dolphin pala dito, no? Sayang yung bayad mo. Yan na naman, para helicopter. Nagre-racing po sila dito, Char. Na, parang balance ba? Kaya pala mahal kasi parang special. Kasi doon maraming sakay doon Social eh. distancing na. Yeah, doon sa loob, marami doon. 40 lang doon. Yan, tingnan mo pagbilis na. Oh, ilan lang sila, oh. Family lang, oh. Yan lang yan, 180 times 2, 4, 6. By family lang ba? 5 pala, 5. Oo, sila kung marami kayo. Hindi nga pwede kung Oh, ano ba per head yun? Ano ba? Per head nga. Per head 180. per head nga, 180. Pero nga pera ka, afford, mura na yan, 180 ah. Ah, ang init na. Ganyan talaga yan. Hindi yan tata. Pinalabas mo. Yan ang klase na. Ha? Ang active ng isa oh, parang yung maliit ko. Sila doon. Ayun oh, ano ng falls, daanan. Ang init man aakyat dyan, oy. Ayun oh, doon oh. Ang init talaga. Mayroong tao doon. Ang init talaga ngayon, wag ano. Yun ang yun ang campsite. Oo. Campsite yun. Tapos doon ka pa sa likod niyan. Ayun, di ba? Sementeryo pa rin yan oh. Kasi pag ganun eh. Oh, pero ano? Yung dito, maganda. Yan oh. Ay, Ano yun? ano yun? Ayun, mga isda. Ilan oh. Yun nga, kinukuhanan yung ginagamit. Picture mo ko dyan. Malayo lang dyan ka na. Okay. Ulit. Ulit. Ha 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 ha. Maganda siya. Ha? Maganda siya. Bato talaga. Di ba yun yung dinaanan na natin? Oo. Akala ko yun nga ang akyatin natin. Daanan pala yun. Ayun, ang bilis oh. Ayun oh, may ferry oh. Ito yung gitna. Nakikita natin doon sa taas.
Ayun, oh. Yun. Ayun, oh. Ang baba na ng airplane, no? Tingnan mo nga. Hindi nga, Philippine Airlines yan. Kasi orange sa China yan. Masarap naman po dito. Ha? Wala namang nagpunta dun eh. Diyan lang tayo sa gitna, oh. Pa-picture. Kasi tanghali na. Ang init man, lakarin natin. Yan lang nga tayo dyan. Kung kanina yan, inuna pala natin. Hindi, ganun din. Ah, mainit eh. Kaya tayo doon. Mainit din pa rin. Mainit kasi. Ayan, oh. Maraming ano. Saan yan papunta? Walang tao. Ano ba yung ano niya, oh, pinkish? Hindi nga nainitan yung dalawa doon, no? Walang init daw sa kanila. Tayo ka dito. Ayan. Oh, sarap mag-swim. Oh. Ganda dyan, oh. Okay na. Akin ito. Dami pa rin bahay, no? Ayun, no? Ano yun, papunta Tangchong ano? Tingnan mo, ang bilis. Ay, doon pala yung malalaking bahay, Mar. Kaya nga. Pero yung doon na inanuhan natin, hindi. Maliliit yung bahay doon. Tayo Village. Ayun, oh, may malaking barko. Jer! Alam mo, ang ganda dito pag hindi siya mainit. Pero sa picture, maganda siya pag mainit. Ganon? Maya, dyan ko. Maganda to maya. Go, stop. Stop, look and listen. Ako. Bakit malaki yung barko nakatali? Para ano yun? Para hindi aalis. Mangisda sa malaki. Kasi baka biglang lalayas ba? Yan, diba? Yes. Parang biglang lalayas eh. Ako hindi ako naggaganyan na. Bakit? Nakalimutan ko. Sige. 1, 2. Ay, na-late. Ulit. 1, 2, 3, go! Siguro yun, nakuha, tingnan mo. Pero ang gandang tingnan siya. Maganda to eh, at pag ano sa video kasi ano yung araw. Maganda siya pag ano, hindi mainit. Ganyan yung bahay mo. Ganda ng pangalan. Ito ba yung ano? 我哋先一開始啊，一八點幾先嚟朝話咧，下晏晝咧，冇就啱㗎。用幾個鐘頭嘅？ Tayo. 即係你話有一次半次嚟呢度有錢人嘢啦，就好難講。 Tayo. 係啊， Tayo.
ใจกระเตยเลย Ang singit. Ang cute.